Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng kalderetang manok. Ang drinks natin, Royal. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayaw mga kapudibit, malinis sa kami namin mga taking Kapampangan. Mga tana po, Opo. ayan, Happy New Year! Happy New Year po! Cheers! Shout out, Minmin! Ayan. Happy New Year mga kapudibis! Oo. 30 na ngayon. 31 na bukas. Ay, kanyaman. Maparas-paras. Oh, sarsa. Salamat. Ala ka tang tissue dang. Nakalimutan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mga tana po. Sarap. Salam. Maatay. Marino. Naman. Yan tayo ito sili dito. Ayan. Gano'n? Punta? Meron pata dyan. Tatayo na tayo. No? Ayan. Happy New Year mga kapudibis. Pagkatapos ng New Year, 3 things na naman. Tapos. Kuraldal. Then pumbisa man niya danak. Asawa. Nakipag-kuraldal ko po keng sa smuan. Ang dami na mamanatag. Kaya po siya. Lalo na ngayon. Pagdating nyo sa tulay. Lalo na ngayon. Pagdating nyo sa tulay, meron ng Apollos siya na ano. May image ni Apollo siya. Dinadayo doon, maraming mga taga ibang lugar na pumupunta. Mga depoto kaya po siya. Yung mga humihingi na gumaling na sila. Tsaka sa Three Kings. Maparas. Manyaman.
Naman. Nanonood ulit sa atin si Sarah Ramin. Shout out At syempre, happy birthday. Kay ano? kay Gwendolyn. Dars, happy birthday. Yes. Mag-react yan. Pila ni Dars? 95. Hmm? 95. Hindi siya lumalaki kasi 95 na. 3 years old pa lang siya. Tawag ko sa kanya Dars. Sarap ng sarsa. Laki. Sobrang lambot na. Lambot pati mga buto. Ano? Grabe sarap.
Ay, mga kaputi, ang sarap ng kalderetang manok na. Mhm. Yan, pwedeng tutuin sa New Year. Happy New Year, mga kaputi! Ayan. Thank you so much sa suporta sa loob ng 1 year. 2026 na! Yay! Ang salamat po. Ayaw makapudibis agi sa may pamami. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Happy New Year! Shoutout po sa lahat. We love you all. Mwah. Ingat po.